What's up guys? This is Paul and welcome back to TechBuff PH. So last time, ang napag-usapan natin is yung Huawei Nova 7 SE. So para sa mga hindi pa nakakapanood ng video na yun, kindly watch that video. So the link is up here. So panoorin nyo guys. So since nalaman na natin yung mga specs ng mid-range phone ng Huawei, ang pag-usapan naman natin ngayon is yung flagship phone ng Huawei. So walang iba kundi ang Huawei P40 Pro. So before we proceed, please make sure na tingnan nyo yung Facebook page natin at TechBuffPH. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, ano pang ginagawa mo? Mag-subscribe ka na. Okay, so let's start dito sa display niya. So meron siyang 6.58 inches OLED display na merong resolution na 2640 by 1200. So andito rin sa harap yung 32 megapixel selfie camera plus depth sensors, which also support face unlock with IR for more accurate face detection. At pagdating naman dito sa right side, nandito yung power button natin at saka yung volume control button. And then pagdating naman dito sa ilalim, andito yung SIM tray niya at yung USB-C port at saka yung speaker. And pagdating naman dito sa taas, andito yung IR blaster niya. Then at the back, we have a blush gold color with a refractive matte finish. You will also see here yung quad camera setup ng phone that features Leica optics. So yung first camera has a 40 megapixel ultra-wide cine camera na magagamit mo sa 4K time-lapse video, telephoto video, ultra-low light video, at ultra-slow video. Then yung second camera naman ay 50 megapixel ultra vision camera. So the third camera is a 12 megapixel periscope telephoto camera. It offers a 50 times zoom. And the last one is a 3D depth sensor camera. So ang chipset nitong P40 Pro is Kirin 990 5G with an octa-core CPU. So powering that powerful chipset is a 4200 mAh battery capable of 40 watts fast charging, 27 fast wireless charging, and 27 fast reverse wireless charging. So this phone is running on EMUI 10.1 based Android 10 with the 8GB of RAM and 256GB of internal storage. So pagdating sa design nitong P40 Pro, meron siyang OLED display at syempre curve on all four sides. So magandang idea na ginawa nilang curve yung four sides niya. So kung ginawa nilang straight edges lang yung mga gilid-gilid nito, so magmumukha lang siyang brick. It's a good idea na ginawa nilang curve yung mga sides. So sabi ng Huawei, dinesign nila tong display to mimic the water at the breaking point of surface tension. So curving the bottom of the phone is also a good idea para mas madali nating nasa-swipe up yung unlock. So yung phone is a little bit heavy dahil it weighs around 209 grams. So dahil siguro sa battery at saka sa camera niya. And it also has an aluminum frame. At hindi lang yon, syempre. So IP68 na rin tong Huawei P40 natin. Ano nga ba ibig sabihin nun? So splash-proof, dust-proof, at waterproof itong P40 Pro. Pero syempre, hindi permanent yung IP protection natin because it wears over time. So that's about it sa design at saka sa specs netong P40 Pro. So pag-usapan naman natin yung mga favorite features ko. So let's start sa camera. So first favorite ko is yung night mode. So I took this shot a while ago. So I used my old iPhone 7 just to show gaano kadilim sa kwarto. So as you can see, madilim talaga. Then ito yung result nung ginamit ko yung P40 Pro. Same with video. iPhone 7 pa rin ginamit ko just to show you guys gaano kadilim yung kwarto. Then yung P40 Pro. So second is yung P40 Pro one story dual view.
So which gives you a one close-up view and isang malayo pag nagtitake ka ng video. So maganda to pag gusto mong gumawa ng ibang angulo sa mga video mo. Third, pag nagbi-video ka at zoom mo yung camera, mas lumalakas din yung sound ng video mo. If ever merong sound. So here's an example that I took a while ago from my P40 Pro. Then lastly, yung camera na capable ng 4K video. So hindi lang likod ang 4K video, pati yung harap. So malaking tulong to sa mga nagvo-vlog ng makeup. So no more struggle sa pag-video dahil 4K video na din yung selfie camera. So tapos na tayo sa camera. So pumunta naman tayo sa AI capability nitong Huawei P40 Pro. So, isa sa mga paborito kong AI capability nitong P40 Pro is yung Golden Snap AI Remove Passerby. So, example, nag-take ka ng picture at merong mga tao na na-capture sa background mo at gusto mo siyang tanggalin. So, posible na dito yon sa P40 Pro. Then, yung isa pa is yung Golden Snap AI Remove Reflection. So, pwede mo na rin tanggalin yung reflection na nakakasira sa mga best selfie mo. So next is syempre yung mga favorite gaming features natin. So, tinry ko ulit maglaro ng Mobile Legends para matest yung performance ng phone pagdating sa gaming. So, super fluid ng animation. So, as you can see dito sa laro, although hanggang 90Hz lang yung maximum refresh rate natin dito sa P40 Pro. Good news, kasi na-solve na yung heating problem na nararanasan natin dito sa mga phone pag super tagal na naglalaro ng games like Mobile Legends or Call of Duty Mobile. So, paano ba nila sinolve yun? So, meron itong unique super cool system na tinatawag. So, gumamit sila ng 3D graphene film to absorb heat. So, graphene is a very excellent heat conductor para sa mga hindi nakakaalam. So, after gaming, let's go ahead and discuss yung pinaka-importante dito sa cellphone, which is yung security. So maraming security features itong P40 Pro. Isa na nga doon yung face unlock at fingerprint sensor. Pero ang pinakagusto ko is yung front gesture sensor na tinatawag. So pinag-aaralan ng gesture sensor yung gesture mo para just in case meron mangyalam ng phone mo, malalaman mo. At hindi lang yon, meron din itong overall protection pagdating sa mga sensitive transaction na ginagawa natin online gaya ng payments, authentication, at iba pang highly sensitive operations. So, pagdating naman sa app, meron din security. So, hindi ka na malalagyan ng mga malicious software sa phone mo dahil sa well-guarded apps. Gumagamit sila ng 4-layer security detection, download or install safeguards, and runtime defense, so sure na safe ka sa mga outside threats. So, I'm pretty sure overloaded na kayo sa mga specs at mga information nitong P40 Pro. Pero it doesn't end there. Dahil meron pa tayong mga features na dapat nating banggitin at hindi natin pwedeng palagpasin. So, Wi-Fi 6 Plus enabled na itong P40 Pro natin. So, ano ba ibig sabihin nun? Well, if ever nararanasan nyo na pag nag-Wi-Fi kayo sa loob ng bahay nyo at pumasok kayo sa kwarto, di ba humihina yung connection nyo from your phone to router? Kasi yung signal hindi makapag-penetrate ng walls or floors. Well, hindi na ngayon. Kung naka P40 Pro ka, signal can penetrate walls and floors para hindi intermittent ang connection mo from your router to your phone. Lastly is yung SIM. So, meron itong dual SIM and both are capable of 5G.
Ang kinaganda dito is pag ginamit mo yung isang SIM mo, for example, pang call, and the other one is pang data. Once na meron tumawag sa SIM mo pang call, never na madi-disconnect yung data connection mo while on call. So, as for me, sobrang nakaka-relate ako doon kasi every time na nag-data ako while working, pag may tumawag sa akin, matik na di-disconnect ako sa mga calls and sa mga meetings ko. So, I guess sobrang nakakatulong yon na pwede na pala yon na pagka tumawag yung client mo sa phone mo at nagde-data ka, never nang madi-disconnect yung data mo. So, napakaganda talaga nitong P40 Pro, no? So, para sa mga bibili pa lang or sa mga meron na, I'm sure worth it talaga itong P40 Pro. Pero syempre, warning ko lang sa mga user or sa mga bibili pa lang ng P40 Pro, wala itong Google Play services. So kung highly dependent kayo sa Google Play services, I will not advise you to buy this phone dahil wala itong Google Play services. Although, meron din sariling App Store si Huawei na pwede mong i-download yung mga apps na gusto mo. So, kung nangangamba ka na baka hindi mo ma-download yung Mobile Legends or Call of Duty, well, mada-download mo siya. Yun nga lang, syempre, hindi sa Google Play Store. So, I think I've already said enough. Thank you for watching, and if you like this video, please give it a like. And don't forget to subscribe to my YouTube channel. I do also encourage you guys to visit our Facebook page at TechBuffPH para makita nyo yung mga free giveaways namin doon. So once again, this has been Paul. I'll see you guys on the next one.